Hello friends in the Oreo community. Kumusta po tayo? Kumusta ba ang buhay-buhay natin dyan? Sana maayos tayo. Balik tayo doon sa pinag-uusapan na audio. Ano nga ba ang audio? Iyan ang tawag sa naririnig nating frequency mula sa 20 Hz. Yung Hertz ay cycles per second. Yung tainga natin ay nagre-respond sa audio frequency na 20 Hz hanggang 20,000 Hz. Kasama dyan ang voice, yung voice frequency na mula sa 300 to 4,300 Hz. Yung tainga natin ay sensitive dyan sa voice frequency. At sinasabi na habang tumatanda tayo ay nag-iiba ang response ng tainga natin. Iilan lang yung mga nakakarinig ng 20,000 Hz o 20 kHz. Kadalasan, hanggang 15 o kaya 16 kHz lang yung naririnig natin. Tingnan natin yung audio o kaya music at ito ang signal ng music at ito naman ang frequency response na mula sa 20 Hz hanggang 20,000 Hz. Yung Hertz ay abbreviated ng Hz. Ang frequency ay cycles per seconds, pero hindi natin sinasabi yan. Sinasabi natin Hertz o Hz. Ito ang representation ng low frequency gaya ng 40 Hz. Ito naman ang high frequencies gaya ng 10 kHz at makikita natin na habang tumataas yung Hertz ay nagiging compress yung signal. Ang amplitude ay dinedefine ito kung gaano kalakas ang electrical audio signal na kadalasan ay sinusukat sa unit na volt RMS. Yung RMS ay root mean square. Ito yung voltahe na nami-measure ng ating voltmeter. Mayroon tayong dedicated na video para maintindihan natin kung ano ang ibig sabihin ng RMS. Yung low amplitude, maliit ng amplitude ang signal gaya ng sine wave na to. Yung high amplitude ay mataas yung signal ng sine wave. Mayroon tayong dalawang klase ng signal na ginagamit sa testing ng audio. Yung sine wave or sinusoidal wave ay nire-represent nito ang music o kaya yung voice. Ginagamit natin ang sine wave na replacement ng instantaneous music o kaya voice para yung testing natin ay repeatable at reproducible. Ang square wave signal naman ay ginagamit sa performance testing, gaya halimbawa ng signal parametric test o kaya doon sa mga frequency dependent gaya ng tone controls, ng bass at saka treble. Huwag kang mag-alala kaibigan, meron tayong dedicated video na gagawin sa susunod na palabas ng video para malaman natin kung saan ginagamit ang sine wave at saka square wave. Kadalasan sa audio hobby, naririnig natin ang
audio amplifier. Ito yung gadget na pinapalakas ang electrical audio. Kumbaga ay amplifier. At mayroon iba't ibang klase ng audio amplifier gaya ng Class A, Class AB o kaya Class H, Class D o kaya Class T at mayroon ding kanya-kanyang mga topologies. Ang speaker ay kino-convert nito ang electrical signal mula sa amplifier at gawing sine waves. Dito sa example natin, yung mga music player natin na analog output ay ini-input doon sa amplifier. Lahat ang mga iyan ay electrical audio signal processing. Pero yung tainga natin hindi naiintindihan ang electrical audio signal, kaya gumagamit tayo ng speaker para i-convert ang electrical audio signal into sound audio waves. Yan kasi yung naiintindihan ng tainga natin. Mayroon tayong mga iba't ibang klase ng speaker gaya ng full range speaker. Iyan ay iisang speaker lang pero kayang i-produce ang audio full spectrum mula sa 20 Hz hanggang 20 kHz. Yung ibang speaker naman ay meron tayong makikita. Yan yung dalawang speaker sa loob ng speaker box. Iyan ay yung woofer, yung malaki, at yung maliit ay tweeter. Iyan ay pinaghahatian nila ang frequency spectrum. Yung woofer ay responsible para sa production ng low frequencies at yung tweeter naman ay responsible sa production ng high frequencies para makover nila ang audio spectrum na 20 to 20 kHz. Kadalasan, nakikita natin may tatlong speaker doon sa speaker box at naidagdag dyan yung mid-range speaker. At ang ginagawa ng mid-range speaker ay reproduce nito ang frequencies between the tweeter and the woofer. Naririnig din natin ang tone control na pinapalakas o tinatawag nating boost o pinapahina, tinatawag nating cut ang range of frequencies. Kadalasan, yung controls ay bass para sa low frequencies at saka treble doon sa high frequencies. Ang ginagawa ng tone control ay pinapaganda actually yung low frequencies o kaya yung high frequencies, depende sa gusto nating pandinig. Yan ay minsan ginagamit na pang-correct doon sa irregularities o kaya inherent defect ng speakers. O kaya, kinokorek natin minsan yung mga pangit na music para at least gumanda ito sa ating pandinig. Kung baga sa pagkain, meron tayong asin, meron tayong suka at saka patis para pagandahin o palasahin ang ating pagkain. Naririnig din natin yung equalizer. Yan ay meron tayong mga 5 band, meron 10 band o kaya 30 bands. Dito sa example natin ay mayroon tayong 6 band. Dito sa example natin ay meron tayong 5 bands. At ang ginagawa ng equalizer ay pinapalakas, boost o pinapahina, cut ang specific frequency range gaya halimbawa ng 40 Hz o kaya 500 Hz,
1 kilohertz, 10 kilohertz, at saka 16 kilohertz. Ang kaibahan ng equalizer doon sa tone control, ang equalizer ay pwede kang mamili kung anong frequency ang gusto mong i-boost o gusto mong i-cut. Iyan muna ka-audio, ka-DIY at ka-hobbyist. Malaman ko kung ano ang gusto mong topic na pag-usapan dito sa Audio Basics. Pag-comment ka lang doon sa comment section below para maintindihan ko at maintindihan din ng ating mga taga-subaybay kung ano yung mga gusto nating malaman tungkol sa basic of the basics of audio. Sige lang, panoorin lahat ang aking basic tutorial para sa dagdag kaalaman sa audio hobby dito sa DNAA Academy. Total, libre namang tutorial ito, walang bayad sa ngayon, kaya samantalahin ang libre na tutorial. Kaya kaibigan, kung ikaw ay gustong matuto sa larangan ng audio, stick around sa aking channel, mag-subscribe ka na din at pindutin ang notification bell para ikaw ay maabisuhan kung ako ay mayroong bagong tutorial. Salamat sa iyong suporta, salamat sa panonood, at salamat sa iyong patnubay. Mamamaalam muna ako sa iyo kaibigan. See you in the next video. Stay safe and have a nice day.